Welcome sa aking unang video. Ang tatalakayin ko ngayon ay ang chapter 1, The Different Function of Member of a Ship. By the way, ako nga pala si Felix Dumarao, BS Mari 1 e Magsisimula na po tayo tungkol sa paglalarawan ng mga miyembro ng samahan sa barko. Magsisimula po tayo sa kusina. Ang unay natin tatalakayan ay ang pinakamababa ito ay ang messman trabaho naman ng isang messman ay tulungan yung chief cook sa pagluluto sila rin yung nag aain ng mga pagkain ng mga crew members sa barko sila rin yung tagahugas ng pinggan o mga kagamitan sa paghahanda ng mga inumin at sila rin yung naglilinis at nag ng mga higaan ng mga opisyal sa barko at sa mga crew tulad ng mga unan at sila rin yung nag-aayos ng mga kabinet nililinis din nila yung mga pinagkainan ng mga crew members sa lamesa sila yung tagalinis sila yung housekeeping sa barko next naman ito yung chief cook o sila yung pinakamataas sa kusina chief cook Bilang isang kusinero, sila yung naghahanda ng mga pagkain ng mga crew members sa barko. Sila rin yung namamahala sa pagluluto at sila yung nagbabudget ng mga pagkain. Nag-oorder ng mga karne, gulay at iba't ibang uri ng mga ingredients tungkol sa pagkain. Dumako naman tayo sa engine department. Ang engine department ay kinabibilangan ng Chi engine cadet, wiper, wheeler, fitter, at ang mga official nito ay ang 4 engineer, third engineer, second engineer, at ang pinangamataas sa engine department ay ang chief engineer. Sa engine department, umpisa natin sa pinakamababa. Ito ay ang engine cadet. Yung tungkulin ng engine cadet, sila yung sumusunod sa mga instruction o utos ng mas nakakataas sa kanila at nagsasanay din sila sa ligtas na kasanayan sa pagtatrabaho sa kanilang mga tungkulin upang magampanan ang nakatalagang tungkulin ng ligtas na pagtatrabaho at sa pamamagitan ng pinakamahusay na kasanayan upang maiwasan ang anumang panganib na pagkaantala ng opisyal sa mga engine department. Sila rin yung naglilinis ng engine room at control room. Tungkulin din nilang pag-aralan ang mga trabaho sa engine department. Next ay ang wiper. Tungkulin naman ng isang wiper ang paglilinis ng heater at engine space. Alam din nila yung mga proper segregation at sila rin yung namamahala sa mga proper securing ng mga equipment sa engine room at nag assist sa mga engineers at as directed dahil ito ang paraan ng pag apprentice nila upang maging isang ganap na oiler next ay ang oiler kapag galing ka sa engine cadet at na ka bilang isang oiler at kapag oiler ka na Asahan mo na mas mataas yung responsibilidad mo kaysa kay wiper kasi kapag oiler alam nila yung mga overall ng mga machineries alam din nila yung mga proper fuel system at sila ang nag-assess kay third engineer at saka port engineer sila yung mga nag-assess minsan kay Peter sa pagwi welding at nag check ng mga tangke ng tama oh sila yung naglilinis ng mga engine room. Ang mga responsibilities ng mga tasks na include sa oiler ay ang lubrication, equipment cleaning, equipment operation, filter replacement, regular gauge check, equipment repair, maintenance of record lugs, maintenance of lubricating and cooling and supplies. Next ay ang fitter. Kapag tinatawag na fitter, asahan mo na magaling yan sa mga welding. Sila yung tumutulong sa mooring. At sila rin yung inventory sa mga crew sa kanilang mga pangangailangan kung ano yung kulang. At sila ang mga nagayos ng na mga sira-sira at nagwi-welding. Next ay ang unang official sa engine department. Ito ay ang fourth engineer. Tungkulin ng isang fourth engineer, sila yung mga gumagawa ng wastong pagkuha ng mga tungkulin sa mga crew members. Sila yung mga sumusuri sa mga inventaryo at lokasyon ng lahat ng purifier at compressor spares, pump spares at mga tools. Sila yung nagpapangodisyon sa lahat ng makinarya at mga espesyal na pamamaraan sa pagpapatakbo ng barko. Sila ang nagpapangkondisyon sa layout ng sistema ng bangkering at sinusuri din nila ang mga lokasyon ng tubo at alam din nila ang pagkonsumo sa mga langis. At ang pangatlo sa pinakamataas na posisyon sa engine department ay ang third engineer. Trabaho naman ng isang third engineer, sila yung namamahala sa boiler pump, sewage system, generator, purifier, water analysis, accelerator engine super blower, condensate, auxiliary boiler, auxiliary engine, incinerator, air compressor, fuel and fuel purifier. Sila yung pangatlo sa pinakamataas na senior engineer sa engine department. Sila rin yung namamahala sa bunkering o change of fuel. Next ay ang pangalawa sa pinakamataas sa engine department ayang second engineer. Second engineer, engineer naman, sila yung namamahala sa job order at gumagawa ng duties sa engineering watchkeeping sa mga crew members sa barko. Sila yung gumagawa ng mga schedule at hawak nila ang main engine, air compressor, hydraulic system, at air condition system. Sila yung nag-assist kay chief engineer sa pagpapatakbo ng barko. At In-charge din sila sa lahat ng Operational Engineer at sa mga crew sa engine room. Next ay ang pinakamataas na official sa engine department. Ito ay ang Chief Engineer. Kapag tinatawag na in Chief Engineer, siya yung overall command sa engine department. Siya yung namamahala sa record book at engine log. Siya yung na sa fuel consumption sa barko at kompletong responsibilidad sa pagpapatakbo ng engine room. At kapag may inspection sa barko, siya yung unang hinahanap. Lumipat naman tayo sa deck department. Ang deck department ay kinabibilangan ng deck cadet, OS or ordinary seaman, AB, bosun or maestro amo, third officer or third mate, second officer or second mate, chief officer or chief mate at ang pinakamataas ay ang master o ang tinatawag na captain. Unahin natin yung pinakamababa ay ang deck cadet. Kapag tinatawag na deck cadet, sila yung nakapagtapos ng marine transportation. Sila yung mag a sa mga ratings kay bosun kay AD, kay OS at sa senior officer. Sila yung naglilinis sa itaas. Tungkulin nilang pag-aralan ng safety equipment sa barko at pag-aralan ang iba't ibang gawain sa barko. At ang importanteng gawain nila sa barko ay ang tank sounding, ship maintenance, LSA, FFA maintenance, port work and cargo operation. At tungkulin din nilang pag-aralan ng ay SPS watch, paperwork at sea navigation. Next ay ang OS or Ordinary Seaman. Ang trabaho naman ng isang OS or Ordinary Seaman, sila yung nag sa pagmoring, Sila yung nagsisecure ng mga lubid, nagpipintura at kumakatok ng kalawang. Next ay ang Boson or Maestro Amo. Tungkulin naman ng isang boson o maestro amo ang mamahala sa proper storage ng lubid at angkla at ang deck supplies. Siya yung namumuno sa mga deck maintenance sa kubyerta. Next ay ang pumpman. Tungkulin naman ng isang pumpman ay ang mga cargo loading and unloading sila yung may tinatawag na stripping, air blowing at sa mga line up ng mga kargada papunta sa cargo at sila yung nagtatrabaho sa deck department next eh, ang pang-apat sa pinakamataas na official sa deck department ay ang third officer or third mate tungkulin naman ng isang third officer or third mate sila yung official ng kaligtasan sa mga crew members sa barko sila ang tinalaga bilang isang opisyal ng kapaligiran. Tungkulin nilang ipanatilihing malinis ang kapaligiran ng barko. Tungkulin din nilang inspeksyonin at ikumpuni ang mga safety gear. Sila yung responsable sa safety equipment sa barko. Tulad ng lifeboat, life jacket, buoy, mga safety equipment at sila yung nagche-check sa mga safety equipment. Next ay ang second officer or second mate. Tungkulin naman ng isang second mate or second officer, sila yung medical officer o sila yung doktor sa barko. Sila yung namamahala sa radio equipment, navigational plating kung anong susunod na ruta at sila yung nagkakalculate ng oras. At sila yung master para sa lahat ng mga tungkulin sa pagbantay ng navigational. At sila yung punong opisyal para sa lahat ng kung ano ang pagpapanatili ng trabaho sa barko. Next ay ang chief officer o ang pangalawang pinuno. Kapag chief officer, sila yung tinatawag na kanang kamay ni kapitan o ni master. Sila yung head ng deck department. Sila yung namamahala sa navigational duty ng mga deck ratings at mga officer. Sila yung namamahala sa cargo loading and unloading. At sumusubaybay sa mga tukoy na kagamitan sa onboard. At last but not the least, ito ay si Kapitan o tinatawag na Master. si kapitan siya yung may pinakamataas na rango sa barko siya yung nagmumonitor sa galaw ng kanyang mga tauhan kasi kapag kapitan ka dapat familiar sa iyo lahat ng bagay pagdating sa mga gagamitan at sa mga tungkulin sa barko siya yung tinatawag pag may problema at nagpapatupad ng batas sa barko parang siya yung second owner ng barko dahil siya yung overall command sa paglalayag tungkulin din niyang ang, kanya, ang safety ng kanyang crew at mga sakay nito pati na rin yung safety ng cargo sa paglalayag